Maragas tubig sa Amburayan River sa Pasdong Atok Benguet dulot ng sunod-sunod na pag-uulan ang nakuhana ng video ng isang netizen kaninang umaga. Kapansin-pansin din ang pagtaas ng level ng tubig. Nakatutok naman ang mga local DRM officers po natin sa mga major river systems po natin, hindi lang po sa Amburayan River, kundi sa lahat ng mga water tributaries po natin. Kasi nakatutok po sila doon. Halos lahat naman ng ating mga local government units, ay naabisuan na natin na mag-conduct ng preemptive evacuation kung kinakailangan, particular na sa mga areas at risk, sa mga landslide-prone areas at sa mga flood-prone areas, lalo na yung mga nasa tabi po ng mga ilog po natin. So sa ngayon, wala pa naman po tayong mga critical levels sa mga water systems po natin. Pansamantala rin isinara ngayon ang ilang kalsada sa Benguet dahil sa mga soil erosions gaya ng Halsema Highway sa kahabaan ng Atok Benguet. Isinara na rin pati sa mga residente ang Cannon Road dahil sa muling pagbagsak ng lupa at mga bato sa isinasaayos na slow protection sa kahabaan ng Camp 6. Samantala, isa sa mga tinutukan ng OCD ang probinsya ng Apayao na isa sa mga direktang tinamaan ng Bagyong Betty. Sila na lamang din ang nakataas sa signal number one sa regyon. Priority talaga natin yung probinsya ng Apayao dahil sila yung nasa extreme northern Luzon na pwedeng matamaan ng bagyong uh, Betty. So kung titingnan natin, naging effective naman yung preemptive evacuation na ginawa nila. At uh, lahat naman ng mga uh, pamilya, uh, mga kababayan natin na nasa evacuation center ay nabigyan naman na ng uh, hygiene kits, family food packs at mga non-food items ng DSWD ng Office of Civil Defense. Samantala, tuloy pa rin ang malakas na pag-uulan sa lungsod ng Bagyo. Uh, actually, makakaranas tayo ng light to moderate uh, rains with at times heavy ano. Uh, lang naman si Southwest Monsoon na uh, naka-stand up. Uh, kumbaga sa ako, naka siya. No? But because of this uh, uh, presence of uh, tropical cyclone Betty, uh, siya yung nagpalakas. Ano? Uh, dahilan sa napakalaki itong circulation nitong si uh, Typhoon Betty. Ano? Kaya pinalakas niya ng gusto itong uh, Southwest Monsoon natin. Nakararanas naman ang iba't ibang barangay sa lungsod ng mga power interruptions dahil pa rin sa pag-uulan. Unfortunately, kahit na hindi tayo direct hit by uh, typhoon, wala tayong kasigna signal. Pero makita po natin na malakas po ang uh, hangin at yung, at yung, ulan. So, uh, it causes our network distribution lines uh, to mag-trip or mawalan ng, mawala ng kuryente. No? With our 46 crews on field and uh, another 40 on outside Baguio Benguet, um, We make sure na i-restore po namin to. Fortunately, yung mga mga customers natin na nasa dulo ng linya natin talagang uh, uh, unfortunate sila tapot talaga yung um, huling marerestore. restore Aasahan pa rin naman daw ang mga posibilidad ng ilan pang mga power interruption sa mga susunod na araw dahil pa rin sa masungit na panahon. Binabantayan naman sa Barangay Sound Sanitary Camp ang posibleng pag-apaw ng Balili River. Pag mas tumaas pa sa half, that's the time na nagpapa-evacuate na kami. Ready naman na yung mga barangay constituents, if ever. Tapos yung mga responders natin. And ready na rin yung barangay hall for ano, evacuation area. Hindi rin muna nagbukas ang ilang tourism establishments sa Brinham Park. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.